Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Martes hanggang Huwebes, Agosto 13 hanggang 15, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang educational institution dito po sa Bicol Region at Naga City. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang ating update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin ngayon. Araw na ito ng Tuesday hanggang bukas po, Miyerkules. Meron po tayo, actually 4 po itong bagyo na nag-form dito sa may area of responsibility ng Japan. Wala po ito sa Pilipinas. Nasa labas po ito ng area of responsibility ng ating bansa. Si Bagyong Maria, naglandfall na po sa may hilagang Honshu. At tuloy nang nalusaw bilang isang LPA. At may sumunod doon si Suntin. At mukhang malulusaw din ito. At may panibago kahapon na nag-form si Ampil. Ito yung dating 91W na nag-roam around po dito sa may east of Taiwan. At ngayon, isa na pong malakas na bagyo. At mukhang ito ang magbibigay po ng panganib sa may after kay Maria, dito sa may bahagi po ng Tokyo. At mukhang typhoon po pagdaan po malapit dito. Pag hindi po siya mag-recurve earlier, baka mag-landfall po ito na yung darating pong August 16 or 17. Okay? At kanina, mayroon pang isa ditong namuo. Ito si Wukong, tropical storm na rin, o 9W. At mukhang wala naman po itong direct threat sa Japan. Dadaan po ito sa may silangan kakagatan lang ng Japan. Medyo malayo. So si Ampil lamang po ang binabantay nila na mukhang delikado po ang area po ng southeastern Honshu. Okay, nakakabit po siya dati sa malakas na monsoon gyre at ngayon ay pawala na siya. Meron lang po tayong monsoon trough po dito hanggang sa may Taiwan. Kaya sa may baba nito, ay medyo nagkakaroon pa rin ng hangin mula sa habagat, mahinang habagat o southwesterly at westerly winds na nakaka-affecto po sa coastal areas ng Ilocos Region. Pati dito sa may Batanes, Babuyan Cove Islands, but mostly magandang panahon. May mga padaan-daan lang po mga ulan o thunderstorms. At medyo mahina na yun ang bagat dahil po nasa dry phase pa rin tayo ng Madden-Julian Oscillation. Ito po yung 30 to 60 day na large-scale climatic disturbance na nagpapaiwatig kung magkakaroon tayo ng 1 to 2 weeks na maulan o tuyo na panahon o yung tinatawag nating enhanced rainfall o suppressed ang rainfall. So na yun, dahil nasa suppressed rainfall tayo o dry phase ng MJO, nagkakaroon po tayo ng kulang na pag-ulan sa Pilipinas. So halos na feel natin parang bumalik tayo sa Mayo or early June. So yan po ang tinatawag nating monsoon break. Ang habagat ay medyo mahina at may maulan pa rin but suppressed nga. Hindi siya umaabot dun sa average levels. Okay? Kahit may 4 na bagyo dito, wala. Halos wala siya. Pero kung enhanced phase po ang Madden-Julian Oscillation o yung wet phase, enhance yung ulan, kung may 4 dito ng bagyo, grabe po ang habagat niyan dito sa ating bansa. O, pasalamat tayo na nasa dry phase tayo. And based on forecast, papakita natin sa inyo mamaya, baka first or second week of September, babalik ang wet phase o yung enhanced rainfall ng Madden-Julian Oscillation. And medyo maghanda po tayo sa Pilipinas dahil pag enhanced phase po yan, maraming thunderstorms, pwede ma-enhance ang habagat kapag may mag-form po dito ng mga sunod-sunod na naman na bagyo. At yan po ang pangkaraniwan na po ever since time immemorial kapag malakas ang MJO o yung tinatawag nating wet phase, enhanced rainfall, dadami po yung ulan sa atin at medyo malakas po ang habagat niyan. Okay?
So, nadidictate po yan sa mga situation na tulad na yon. And nakakapagtataka dahil for the first time since 1945, August 13 na po, kalagitnaan na po ng August, hindi pa po tayo nakaka-letter D. Okay? Si Dindo, usually May or June, o pinakalate na ang July, nakakating tayo sa letter D sa alphabet ng local names ng Pag-asa. But na yun, wala pa. Okay? So, baka na yung 2024 ang pinakakonting bagyo na papasok ng power sa history ng mga bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Ang pinakakonti so far ay yung 11. Last year, 11 na tayo. So, na yun, baka back to back, baka mas konti na yun. Actually, sa latest na yun ng Tropical Storm Risk forecast, tropicalstormrisk.com ng UK, sinabi doon na talagang below average po tayo dahil po nag-shift tayo papuntang La Nina. So, yan po ang effect. And then, gaya na sinabi ko ng past few months na yung below average rainfall baka umabot po sa August. So, nangyayari po na yon habang papunta tayo sa La Nina mode o La Nina climate. So, malalaman po natin, baka this week, mag-i-issue tayo ng La Nina update. Last week, hindi tayo nakagawa dahil sobrang busy sa bagyong si Karina at yung habagat. But, within the week, paglabas po ng NOAA at yung Columbia School, ay malalaman natin kung talagang malakas pa rin ang development ng La Nina or slight pa rin or baka neutral. So, yan po ang aabangan natin. But so far, enjoy din natin itong medyo tuyo ng panahon. Although, medyo mainit nga, may mga thunderstorms pa rin pwedeng mabuo. So, ito yung ating latest na yon ng Modern Julian Oscillation. Ang Pilipinas po ay banda dito. Okay, sa phase 5 and 6. Dito po yung maritime sa may area ng Indonesia yan, papunta sa Western Pacific. So, nandito ang Pilipinas sa area na ito. Okay, nandyan tayo. So, right now, nandito siya sa phase 2, kaya nagkakaroon tayo ng dry conditions dito sa ating bansa. But once na, siguro katapusan ng August hanggang first, second week of September, nandito na ulit ang MJO dito sa area na ito. Okay, papasok siya dito. Kasi umiikot lang yan, gumaganyan lang yan eh. Sa baba, depende sa intensity. Pag mas malayo dito sa circle sa gitna, mas malakas ang MJO. Pero so far, sa latest na yon, pakita natin sa inyo. Yan ang forecast until August 26. Medyo ano naman po, mahinang MJO. Kasi hanggang dito po siya. So, nasa within the circle, mahina lang po yung MJO. But magti-trigger din yan mga paulan sa ating bansa. Kaya ang forecast dito sa area na ito, papasok yan dito mga first or second week of September. Na medyo kong timing yan kasi dito pa sa amin sa Bicol, lalo na sa Naga, Piña Francia Fiesta, yan na naman po ang ulan. So let's hope na hindi naman po grabe yung rainfall or hapon-hapon lamang. Okay, so ito yung outgoing long wave radiation o OLR anomalies para malaman ninyo kung ilan na radiation from the sun ang na-absorb ng dagat. Kasi pag na-absorb po yan, kakaroon na yan maraming convection, maraming ulan. Gaya nito, ang kulay blue, na-absorb po ng karagatan yan. While yung yellow-orange ay nag-escape po yan sa outer space. So right now, yan po, outgoing, nadideflect pa labas sa ating atmosphere ang radiation. But ito August 11, pagdating ng September first week, baka itong kakalat na po yun dito sa area na ito. Pag ganyan na naman yan. So malalaman po natin yan in the coming weeks. So ito yung Modern Julian Oscillation. Latest forecast for the next 15 days until August 24. Tama. August 26. So right now, nandito tayo. Now, pagdating ng yan, August 21 to 26, medyo pahina na yung dry phase. So, ito naman, papasok na naman po yan sa ating basin, lalo na po sa first and second week of September. Confirm po yan dito sa forecast, climatic model forecast ng upper level ng ating atmosphere.
So nakikita dito, 200 HPA, around roughly 40,000 feet above sea level yan. Yung hangin po sa pinakamataas. Makikita nila dyan kapag orange, yellow, yan po ang dry condition sa atin. So ito yung August 7 na yun, August 12 hanggang 17, medyo dry tayo. Pero pagdating ng katapusan ng August, hanggang dito po sa may area ng, hanggang August, September 21, medyo papunta tayo sa wet phase. Itong area na ito, wet phase po yan. So makikita ninyo, medyo magiging above average naman yung ulan sa atin. May mga tropical cyclones pwedeng mabuo. Kasi pag may MJO po tayo na wet phase, kahit itong kulay na ito, posibleng sunod-sunod ang mga tropical cyclone formation, mga bagyong pwedeng mabuo. So yan ang babantayan natin. So yung mag-fiesta, at least may idea tayo na baka maulan ang ating fiesta dahil po sa medyo kong timing ang pagbalik ng MJO. Okay? So antabayan po natin yan. So may ikot lang yan sa buong mundo every 30 to 60 days. So napo-forecast natin kung marami ang bagyo mag-form o konti lang. Kasi pag dry phase ng MJO, konti lang nag-form. Okay, sa mataas na latitude siya, gaya na yun, mayroon 4 na nag-form sa may area po ng Japan. Ayan, kita ninyo. Nasa labas po yan ang Philippine Air Responsibility. Ang PAR kasi nandito. Ito po yung Philippine Air Responsibility. Ayan. Okay. So, yan ang power line. So, nasa labas po yan. Nasa area of responsibility ng Japan. So, ito yung remnants nandito yung remnants ni Maria. Nandito na siya. Hindi lang kita yung low level clouds niya kasi nakikita mo yung upper level clouds. Kikita ninyo. Ito naman po yung bagyong si Sontin. And then, ito yung bagong nag-form. Si bagyong Ampil. Itong si Ampil, medyo namimilig ko po itong area po ng Tokyo dito sa area na ito. Pwedeng dumaan dyan within the next couple of days. At ito naman yung panibago, si bagyong Bukong. Now, itong dalawa, ang tracking nito, matutunaw po siya dito. At ito naman isa, matutunaw din dito sa area na ito. So, ito lang talaga medyo delikado sa Japan. Si Ampil. Pasalamat tayo, wala nang mag-form sa Pilipinas. Although, baka next week mayroon mag-form sa may east of Taiwan. Baka yan ang magiging letter D o si Dindo. Late na po ang alphabet natin. So, baka konti lang talaga ang bagyo ng taon. Ang problema, kahit konti yan, paano kung mag-form? October, November, December, doon siya nag-form. Medyo namimilig ko pa rin ang bansang Pilipinas sa possible landfall ng mga, hopefully, hindi malalakas na bagyo. So, ito yung forecast track ni Ampil. So, namimilig ko po ang Tokyo, Metropolitan Tokyo, and Southeastern Honshu. Ito naman po ang tropical storm si Wukong. Ito naman po si tropical storm Sontin. So, bali, ang tracking nila ay palayo. Okay, no problem. Ito lang talaga medyo delikado patungo sa Southeastern Honshu. Okay. So, yan po ang tracking ng lahat ng computer models. So, itong ensemble ng European model galing sa easterlywave.com ay nakikita po ninyo for the next 2 weeks. So, lahat ng formation nandito pa rin sa may taas. So, okay na okay ang panahon sa ating bansa. Although may mag-form po dito, baka maging dindo next week. So, malalaman natin yan. But so far, pag ganito lang kakonti, hindi yan matutuloy. Dapat marami po ang pinapakita ng ensemble. At yan mo masasabi na lalakas po siya. Ito yung hectopascals, yung minimum sea level pressure. So, pag black, TD lang siya. O tropical storm. At ito naman po ang posibleng maging typhoon. Okay. So, yan po ang ensemble mula sa European model courtesy of easterlywave.com. Sa ating zoom-in satellite animation ng windy.com, UMETSAT. So, yung nakikita po ninyong gumagalaw, yan po from east to west. Yan po yung upper level winds. Medyo malakas. Pero yung low level winds, variable po yan dito. Pagdating ng thunderstorm cloud tops, pinakataas, mag-move na yan papuntang west dahil po easterlies po ang hangin sa taas sa may 40,000 feet. So may mga couple of a few mga thunderstorms sa Mindanao.
Dito rin po sa may Western Visayas, western portions ng Negros Island region, Northern Palawan, Occidental Mindoro, at dito rin po sa Cordillera Administrative Region, may mga thunderstorms na maliliit. And sa ating rain forecast, bukas ng hapon, inaasahan po natin may mga thunderstorms naman po isolated sa extreme northern at northern Luzon, kasama po ang central Luzon. Medyo low to medium chances lang ng mga thunderstorms sa Bicol, Visayas at Mindanao. Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga possible thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon, kasama po ang Batanes, Babuyan Group. The rest is low to medium. At sa Biyernes po ng hapon, medyo bawas po ang mga ulan, mga thunderstorms, isolated thunderstorms sa hilaga at gitnang Luzon. Low to medium chance ang mga thunderstorms sa Bicol, Visayas at Mindanao. And kung titingnan natin yung rainfall accumulation forecast, susunod na 3 araw, lahat ng mga ulan ay nakakoncentrated po dito sa may dulong hilagang Luzon, ibang parte po ng Northern Luzon, at dito po sa may southwestern portion ng location ng bagyong si Ampil. Dahil hinihila niya konti ang habagat, but nandyan lamang po siya. Ang buong Pilipinas, okay na okay. Mga isolated thunderstorms lamang po yan. Yan po yung total rain for the next 3 days. At sa ating wind and pressure forecast mula sa European model, wind.com, bukas po, nandyan po si Ampil. Magiging severe tropical storm o typhoon. Maliit lang kasi siya, so pwede magkaroon ng rapid intensification o RI. So, the smaller the system, mas mabilis yung pag-iikot niya. At patuloy pa rin yung mahinang hanging habagat o yung southwesterly at westerly winds hanggang sa Friday. Dito lang siya nakakonsentrate sa may bahagi po ng dulong, hilagang Luzon at hilagang bahagi po ng West Philippine Sea. The rest, variable winds, konting hangin mula sa silangan at katimugan. At ito na po yung parang may mag-form sa may east coast ng Taiwan. Kapag mag-form po siya within park, bibigyan po yan ng dindo. But if sa labas, wala pa rin. Wala pa rin tayo sa letter D. So, yan po ang tabayanan natin. Baka September na po dumating. First time po yan. Kaya nga, nature, sometimes, sa nature, nangyayari po ang mga rare events. Mga once in a lifetime. Unless, ito na nga yung sinasabi ng mga scientists, mga meteorologists, during my past seminars, sa US, sabi nila kapag may climate change dito sa Pilipinas, mas lalong kukonti ang average formation ng mga bagyo. Kung 19 na yon, baka bumagsak ng 15 to 10 na lang dahil po umiinit ang mundo. And then, although kumukonti, mas malalakas po sila. Okay? Mas marami ang mga super typhoons, sabi sa studies at research. But let's see if mangyayari. At sa ating wave forecast for the next 3 days, move na natin ito, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Walang problema po. Safe na safe po para kayo mag-fishing at mag-sea travel sa anumang bahagi po ng ating kapuluan. At nakikita po natin dito sa ating East Philippine Sea area, ang karagatan po ay below 1 meter. Dito na po sa may Central Philippines, sa may kalagitnaan po ng karagatan ng Pilipinas, Sibuyan Sea, Visayan Sea, okay, Burias Strait, Cagay Gulf, kalmado, hanggang less than 5.5 meters. So, napakatahimik. Dito rin po sa may West Philippine Sea, west of Palawan, west of Central Luzon, west of Mindoro, below 0.5 meters lamang, 0.5 meter ang laki ng alon. Samantala, dito po sa may area po ng northern part ng West Philippine Sea at dulong hilagang Luzon, sa may Batanes, Babuyan Group Islands, Balintang at Bashi Channels, ay more than 1 meter ang laki ng alon. Slight pa rin po yan. So, napaka-suitable pa rin para mag-sea travel at mag-fishing po kayo. Mag-ingat lang po sa mga thunderstorms na biglang mag-form sa mga karagatan. Avoid muna dahil may mga subasco po yan o squalls. Nagkikreate po ng mga rogue waves o mga paglaki ng alon na hindi nakikita sa forecast. So, yan po ang ating pinaka-latest sa ating panahon at babalik ulit tayo
sa mga susunod na araw. Ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Have a great week ahead. At bago tayo magpaalam, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click lang po ang subscription button sa baba nito, sa may lower right ng ating video screen. O kaya sa Facebook, kapag kayo nanonood sa ating channel, Mike, Mr. Typhoon Padua, i-follow lang po ninyo para updated po kayo sa ating panahon at sa mga future potential typhoons. Again, maraming salamat sa inyong pagpanood at pagsuporta. God bless po sa inyo lahat.